So sa ngayon, uh, ito pa lang po yung aming uh, mga natatapos dito. So nakapag-put up na po kami ng mga poste. Na pagtatayuan po namin ng, uh, gagawin po namin poste at pagtatayuan po namin ng haligi. Ah, ng mga tinga, hey ang poste. Nakapagbuhos na po kami ng poste para po sa papatayo po nating uh, kubo. So bali apat lang po 'yan. Ayun. Ito medyo mababa pa, medyo tataasan pa po namin. So kailangan pa pong i-level yung taas nito dito sa kabila. Para ma-reach po natin yung pinaka level level po niya para hindi siya nakababa or hindi siya nakaangat. So yun yung pang-apat na haliging binuhos natin. So ngayon, dalawa na lang po ang bubuo sa naming poste para makapag proceed na po kami sa sa itaas so yung pagkakabitan po ng ng tawag dito pagkakabitan po natin ng mga sahig magiging flooring sa itaas so bali kasi ang bala ko rito yung pinaka ibaba po nitong pinaka lower level po nitong pagtatayuan po natin ng ating kubo ay open lang po siya. Then yung itaas, doon po tayo magtatayo ng uh, mga poste. So yung itaas po nito ay uh, gagawin po nating poste ay mga kahoy po na mahogany. So sa baba, buhos, concrete, tapos sa taas yung mga ano na po, mga pinutol po na mahogany na kahoy. So gusto ko po kasi medyo nature nature look. So yun po ang naisip kong nga uh, yun po ang naisip kong gagawin dito sa ating pinapatayong ah, bahay kubo dito sa ating bundok so ito po sa ngayon medyo umulan po kasi kanina ng malakas so ah, medyo nakakalungkot lang po ng konti kasi yung materialis po namin na buhangin ay hindi po dumating so siguro magbibilang na naman po kami ng ilang araw kasi yung daan po ay medyo maputik. Hindi po namin alam kung kailan po ulit kami maka... Kung kailan po ulit ma-deliver yung mga buhangin dito. So sa ngayon, wala pa kaming gagawin. So siguro bukas, magalinis linis lang po kami ng konti rito sa lote. Para magkaroon po ng konting uh, ayos yung ating ginagawang lote. So yun po, may temporary shelter po kami rito sa baba. So just in case na umulan umaraw, medyo safe po kami ng konti. So yan. So medyo masukal pa po yung mga damo natin dyan sa baba. Pero nag-spray na po kami dyan. Na-spray uh, na po namin yung ibang gilid-gilid po nyan. Tsaka parte rito. Na-spray na po namin ng lason sa damo. So kaya inintay lang po yan na matuyo. Tapos tsaka po namin tatabasin and then sisigaan siguro. So hanggang doon po sa baba iyan. So, so ngayon kasi May 13 it's my birthday, mga kabiyeros. So medyo malakas yung ulan kanina, kaya para kaming mga basang sisiw dito kami na kanina ni Paring Alan dun sa baba. Hindi po kami makakilos kasi nga po, dahil nga po sa lakas po ng ulan eh wala ka talaga magagawa kundi ang manood sa bumubuhos na ulan. At ah uh, uh, ayon. Tingin-tingin lang sa paligid kung anong mga makikita mo. So so far medyo okay naman po itong ating pinapagawang uh, ano. Uh, so far medyo maganda naman po itong ating mga ginagawa po rito sa bundok. So unti-unti na -unti naman po ang paggawa po namin dito. Hindi naman po ito madalian kasi limited budget lang po ang aking na na prepare po sa sa lugar na ito. So meron ang plano ko lang po ay may konting pahingahan para sa mga anak ko at pamilya ko, sa mga kaibigan, mga kamag-anak na gustong bumisita rito para, para meron po silang pasyalan. So pagka naunti unti ko po ito kasi gagawin po nating taniman yung part na ito sa baba. Yan, gagawin po nating taniman po yan para meron po tayong mga produkto na pwede po nating anihin at a source of income. So yan mga kabiyero sa ngayon eh, uh, eh, Ito po muna ang um, mga kaganapan po rito sa bundok Yan sa Pare Alan o oh. Nakatapos ng mag tabas o oh. Yan Yan laki na lang naman tabas nyo Bilis o oh. Yan Unti-unti na lang po ito Yan o oh. Oo nga eh. Isang sunog pa kami mamayang hapon. Siguro liliwanag ito. Ayan o. Ayun yung natabasan nyo. bilis. Ayun o. Ay sa wakas. Iisa na lang po itong hakotin nating simento. Labindalawa po yung simento na yan. Nahinakot po natin isa isa. nunti unti po natin iyakit doon sa taas. Ayan o. Yan po yung dadaanan natin o. Yan. Tapos pag ganun, pakyat. Para kang nag-letter S, pasigsag. Hanggang dun. Makarating po tayo dun, bandaron ron. Tabi, tabi po. So yan. So ngayon, Good morning guys! Yan, kasama ko na naman si paring Alan Ayan, sa likod ko Ayan. Medyo nang papahinga lang kami ngayon kasi uh, Maglinis lang kami sa maghapong Sa araw na ito kasi umulan So hindi kami makatrabaho dun sa sa naming poste Kasi wala pang materyales Hindi pa dumarating yung ano Yung ating buhangin na galing sa hardware ni Wag na, yun na yun So ngayon, linis-linis lang muna kami So, may 16. Ayan, no? Oh, napaka, napaka daming pag. Ayan, no? Oh, sa likod namin, na uh, puno na ng pag para kang nasa bagyo. Oh, ayan, Oh, Yung mga bundok dun sa likod, hindi na halos, hindi na makita dahil sa pag. Ayan. Oh ayan yung harapan ng bundok namin. Yung mga yung mga ano sa taas, tawag dito yung mga bahay. yung mga bahay-bahay kuburo -bahay sa taas, hindi na namin makita dahil sa kakapal ng pag. Ayan. At uh, siyempre, pag may pag, malamig. So, pabilugan po ng buwan ngayon, uh, May 16. It's a full moon today. So, hindi natin, ma natin malaman kung hanggang mamaya itong medyo kulimlim na panahon. At uh, hanggang sa ngayon ay hindi pa sumisinag ang haring araw. So, maganda kasi rito pagka full moon. Talagang kala mo umaga kasi terek na terek yung yung ano yung liwanag ng uh, kabilugan ng buwan so kahit di ka magilaw makikita mo tong parang ganito rin siya maliwanag so sa ngayon mamayang gabi hindi natin masabi kung magpapakita ba yung full moon natin kasi medyo masama nga ang panahon pero kita nyo naman yung mga bundok doon yung mga bundok natin doon na natatanaw dati wala na as in uh, zero, zero visib visibility dahil sa makapal na pag na pumasok dito sa ating lugar. So kasi itong pag na to kanina, konti lang. Siyempre, habang lumilipas. So lumalakad yung pag. So ayan, matakpan na halos lahat ng mga bundok natin. Pati yung sa harapan, no, halos konti na lang. Hindi mo na makita. So ito yung mababa, andun pa yung isang mataas na bundok. So hindi na, hindi na siya makita. Ito na lang sa baba. Hindi naman ito bundok eh. Mga ano lang yan, mga puno lang yan. Mga punong kahoy lang yan. So ayan. Ito po ang uh, kaganapan ngayon dito sa ating uh, uh yung bahay kubo dito sa ating lote sa Barangay Rizal, ah Barangay. Ah Barangay San Andres Nagsawa, Baras Rizal. Yan, sako po ito ng Baras. So ayan oh, kita nyo. Ah, kalamig dito, boss. Mga dito, mga kabiyeros, malamig. Malamig ang panahon. Kaya ito, nakabonit tayo. Medyo malamig. Malamig yung tenga. So ayan. Update update lang po tayo mamaya sa mga kaganapang aming gagawin. Ayan si paring Alan. Hayahay lang kami ngayon mga kabieros. Kaway kami naman dyan paring kayo. iyo Iyon paring Alan. Ayan ang ating masipag na kumpare na nakakasama ko rito sa bundok. So hanggang sa ngayon, kami pa rin dalawa ang magkasama. Hindi pa, pa ko dumarating isang kasama namin dito kasi dati. May kasama kami rito si Paring Marbil. Paring Marbil, uh, Marbil Orminita. Shout out sa'yo. Alam ko naman na busy-busy ka. So, pasyal ka lang dito pag uh, may panahon ka. So, siya, siya kasi yung kasakasama namin dito dati na nagunti-unting maglinis dito sa ating lote rito. So, kasama namin siya sa paglilinis. Mga gawain namin dito. Tumutulong si paring Marbil. So, sa ngayon, din natin nasabi, siyempre, may sarili ding buhay yung tao uh, at the same time kasi nanggagamot siya. So hayaan lang po muna natin siyang makatulong sa ibang tao. Then na uh, pag may panahon naman yun at nakakasama naman siya natin dito. So shout out sa iyo, pare marble or Minita. Yan. Lamig oh. pakapal nang pakapal yung pag. Ayan. Pakapal na pakapal yung pag. So sa ngayon, ito muna yung tinatrabaho namin. Pinapadapa namin lahat ng mga makakapal na makakapal na damo. Ayan sana sa susunod mga araw eh tumindi na po yung init ng araw para itong mga tinabas namin ay matuyo. Tapos para silaban para maunti-unti na po nating uh, mataniman. So at the same time sana dumating na po yung aming materyales kasi nabitin po kami ron sa mga materyales. Kaya hindi po kami makagawa dun sa ginagawa nating bahay kubo So update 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 ko po kayo mga kabiyeros sa mga kaganapan dito sa ating uh, uh, ginagawang maliit na farm So yan